Ang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, September 10, 2024. Unahin po muna natin ang ating latest na satellite image. So sa kasalukuyan po ay eh, patuli patuloy pa rin nating binabantayan itong dalawang low pressure area na nasa labas na po ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito pong low pressure area na mas malapit po sa ating bansa ay lumabas po ng par kahapon ng hating gabi. At hindi po natin inaasahan na magkakaroon ito ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantalang patuloy pa rin ang pag-ira ng southwest monsoon o hanging habagat at posible po itong magdala ng mga pag-ulan sa may kanlurang bahagi ng northern at central zone. Meanwhile, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan na mga sustained na mga kaulapan. Kaya wala po tayong naasahan na maghapon ng mga pag-ulan. So ngayong araw, sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, generally fair weather conditions po tayo. Liban na lamang yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan. At sa mga susunod na araw, itong dalawang low pressure area po na binabantayan natin, itong low pressure area na mas malapit po sa ating bansa, generally, kikilos po ito pakanluran, so most likely makaka-apekto po ito sa may bahagi ng Taiwan or mainland China. So hindi po natin inaasahan na mga kaapekto po ito sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Meanwhile, itong low pressure air naman po sa may silangang bahagi ng Visayas. May posibilidad po ito na may magiging isang ganap na bagyo at tatahak po ito sa generally northwestward at may posibilidad na papasok po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Although base po sa ating pagtaya, uh, sa ngayon hindi po natin naasahan na tuloy ang po ilatong lalapit sa anumang bahagi or sa ating Philippine landmass. Ngunit habang binabaybay niya po yung silangang karagatan ng ating bansa ay hahatakin niya po ang southwest monsoon o hanging habagat as early as Wednesday or Thursday ay posible pong makaranas ng malawakang pag-ulan sa bahagi po ng southern Luzon, dyan po sa Calabar Zone, Mimaropa, Maropa, pati na rin sa may Bicol Region, posible din po sa may Metro Manila area, sa may Visayas po at ilang bahagi ng Mindanao. Simula po Wednesday or Thursday, asahan po natin ang maulan na panahon at habang binabaybay po nitong sama ng panahon, yung uh, uh, silangang karagatan ng ating bansa ay posible pong magpapatuloy yung mga pagulan sa mga nabanggit pong lugar hanggang sa darating na weekend, posible pong tumagal hanggang sa susunod na linggo. Kaya hanggang uh, sa ngayon po ay pinapaalalahanan at pinag-iingat na po yung ating mga kababayan sa mga posibilidad na malawakang pagulan sa mga susunod na araw dahil po sa epekto ng hanging habagat. Para po sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, gaya po ng nabanggit natin dahil sa patuloy na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat, posible pa rin po yung mga kalat-kalat mga pagulan sa may kanlurang bahagi po ng northern at central zone, dyan po sa may Ilocos region, Zambales at Bataan area. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, generally fair weather conditions po tayo, liban na lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang ang buhos ng ulan na kadalasan pong nararanasan sa hapon sa gabi. Temperature forecast naman po ngayong araw dito po sa Lawag, Tugigaraw at sa Legazpi, maximum temperatures po natin aabot ng 32 degrees Celsius, 17 to 23 para sa Baguio City. Dito po sa Metro Manila, agwat ng temperatura maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Para naman sa uh, Tagaytay, maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Yung araw din po dito sa nalalaming bahagi ng ating bansa for Palawan, Visayas at Mindanao, magpapatuloy din po yung mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad din na mga biglaan o mga pandaliang buhos ng ulan-dulot ng mga localized thunderstorms na mas madalas sa hapon o sa gabi. So monitoring po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating pag-asa Regional Services Division. Temperature forecast po natin para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature sa abot ng 32 degrees Celsius. Mga piling syudad naman po para sa Visayas, dito po sa Iloilo, Cebu at sa Tacloban, maximum temperatures po natin na abot ng 33 degrees Celsius. Gayon din sa Cagayan de Oro at para naman sa Metro Davao at Zamboanga, maximum temperatures po natin aabot ng 34 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin po tayong gale warning na kataas sa anumang baybayin ng ating bansa. Malaya pong mga kapalawat ang ating mga kababayan na ng mga ngisda, pata na rin yung may mga maliit na sakyang pandagat. Ngayong umaga si Haring Araw ay sisikat ng 5.45 a.m. at lulubog mamayang 6.01 p.m. Manatili po tayong updated at para sa karagdagang impormasyon, to, eh, impormasyon lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pagasa.dost.gov.ph. Yan naman po Lites, mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres, magandang umaga po sa ating lahat.